Kumusta mga kadropa? Welcome back to Haniways TV. So for today's mukbang, ay meron tayo dito ang baked macaroni tsaka spicy fried chicken. Tapos meron tayo dito ang buko pandan. Mga kadropa, huwag na natin itong patagalin. Kumain na tayo karang kabalan ko po mga tanong po. Ayan. Sarap. Ay, nam-nam. Wow.
Mm. Maanghang ya? Yang kulit dah. Ang pala ko anghang. Sarap naman namin na tubig.